the end of it. So pagkatapos doon sa meeting, sumipat ako. Pumunta ako ng palengke ng baler. At namili ako ng putas. Pero may nakakilala sa akin doon. Pinyol yan, no? Sa boxing. Boxing pang kilala sa akin. Sa boxing. So tanong-tanong ako. May isa akong mama na nakausap. Sabi ko, kamusta? Anong nararamdaman mo ngayon? Sabi niya, sir, alam mo, maski ano pang sabihin nila, iba na ngayon. Noong araw, sabi niya, hindi ko pinapayagan yung anak ko na talaga itang lupas. Ngayon, pinapayagan ko na. Safe na sir yung mga kasama. My dear friends, the Philippines is safer now than it has been. Pumasok kayo ng airport, wala nang immigration officer nakikita sa inyo. Wala nang customs. Totoo. Pasok ka ng bago. Basta mga dalawa, tatlo maleta lang, walang sisita siya. Taxi driver. Sino pa mismo magsasabi? Ma'am, sir. Eh, tama lang po na pamasahe kasi magagalit sa ito, terte. Ganun na ngayon. Ganun na ngayon. Wala na yung paglabas mo dyan, pupundulin nyo sa sakyan mo, tapos hold the pin pa. Wala na. None of that anymore. But more than that, there are fundamental changes in government right now. Corruption, for example. I have to tell you this. Everybody in government right now walks on a tiptoe. Nagtitiptoe ngayon yung mga tao sa gobyerno. Takot. Because even us, kami mismong mga cabinet members, every time we meet towards the end of our cabinet meetings, the president would always remind us and make this statement. Sabi niya, I'm sorry, but I have to repeat this. And let me repeat this at the expense of leaving a bad taste in my mouth. But let me remind you once again, sabi niya, this government is a clean government. Any one of you here, be you my friend, would have to abide by this policy of transparency in government. And no corruption in government. Maski kaibigan ko kayo, kapag nagawa niyo yan, at the slightest manifestation na involved siya corruption, mag-iwalay tayo. Yan ang palaging sinasabi sa akin. Yan ang palaging sinasabi sa akin. Kaya nung ako naging agriculture secretary, sinabi ko na sa mga tao, oh, sabi ko, teka muna, no corruption in this department. We will not allow corruption in this department. In fact, kahapon, sa business forum, at nung ba ng hapon na kasama kami ni ambassador, sinabi ko doon sa Canadian government, kasi may darating tayong inspectors na. We are inspecting the meat, the processing facilities of Canada because they're exporting meat to our country, beef especially. Dati-dati, binabayaran ng Canadian government ang kalahati ng expenses ng mga inspectors. Hindi ako paik dyan. Paano tayo mag-inspect ng tama kung ang cost natin, na ini-inspect natin, ang magbabayad na pamasahin natin? Hindi ako paik dyan. I will not allow that. So sabi ko sa kahapon sa mga Canadian government officials, this is not going to continue. This time around, the Philippine government, may pera naman kami. May pera naman tayo. Babayaran namin lahat ng expenses namin mga tao. And we will inspect objectively, walang pabor, and we will tell you kung papasa kayo hindi. Ganun ang ating policy. May inabutan pa akong kontrata man. Mag-i-import ng kambing galing sa Amerika. Inabutan ko na yung kontrata kasi na-award na eh. Na-award na, pipirmahan ko lang yung kontrata para i-release yung pera nila. Nakita ko nung tinignan ko, ang halaga ng kambing, 174,000 pesos. Eh, nag-breed ako ng kambing eh. I'm a goat breeder. Sabi ko, walang iya. Anong klaseng kambing iya? ano yan? May kumisis umay? Anong klaseng kambing iya? Ngayon, nagre-reklamo sila, pinipressure nila si Attorney Panelo na kesyo na award na daw, na pirmahan na. Sabi ko, I'm not going to sign that. Not in my life. Because I know that that is overpriced. Maski si Alcala pang nag-approve yan, kung ako magpipirma ng cheque, ako mabibilang ko, tarantado ba kayo? Sabi ko, hindi ako payag dyan. Hindi ako payag dyan. So, ito po yung mga pagbabago ngayon. So, ano ba mga pagbabago? Well, one, for the first time, my dear friends, ang tagal, 6 na taon na nagdusa ang Pilipinas, lalo na ang kabundukan, dahil sa panggugulo ng New People's Army. Extortion sa mga negosyante, pati yung mga teachers may kota. Alam ba ninyo na sa bundok, nung ang NPA ay talagang umiikot pa, pati ang puno ng rubber, bawat puno ng rubber, bawat puno ng saging, bawat puno ng nyug, may tax sa NPA. May tax.
So sabi ni Duterte, what are we going to do? Are we going to continue this or are we going to stop this? Kinausap niya ang NPA, kinausap niya ang NDF. Ngayon, may ceasefire. For the just less than 4 months, may ceasefire. May ceasefire. Wala nang away ngayon sa punto. Wala nang away. And yet people tend to forget that. They focus more on the drug related killings daw, extrajudicial killings. Meron pa nga isang kaibigan ko rin eh. Si Laila De Lima, ako kung saan. Kaibigan pa, abukata ko. Mas may lawyer. Pero hindi ko maintindihan kung saan siya nakakuha ng idea na magpapasaka ng batas para ipagbawal ang extrajudicial killing. Killing for that matter is against the law. You don't have to pass another law making an illegal extrajudicial killing. Because any form of killing is against the law. But anyway, kinakalimutan nila yan. In less than 4 months, ayun, nakaupo na yung mga NPA. Nagpapag-usap sa gobyerno. Number two, binuntahan na ni Rudy yung mga Muslim settlers. For the first time, wala nang putukan sa aming probinsya. For the first time. Number three, yung Abu Sayyaf na hindi daw pwede mag-contain, na pinukutan ng ulo yung dalawang Canadian, si John Ridsdale at saka si Robert Hall, yung nakidnap sa Samal Island. Pinukutan dahil hindi nakabayan ng ransom. Gusto makipag-negotiate kay Duterte, sabi ni Duterte, no, I don't negotiate with terrorists. 15 batalyon ng army ang pinadala sa sulok. Ngayon, binubugbog sila. And they are on the verge of being decimated. Ganyan katindi yung Duterte. Kapag ano, he will not stop. Meron siyang ano eh, he has a compassionate heart for those who he believes are fighting out of principles. But yung mga terrorista ayaw niya. Sabi niya, hindi, wala tayo pag-uusapan. I will not talk to you. I will destroy you. Yan ang sabi ni Duterte. Number three, yung drug surrenderers, almost 1 million na. Almost 1 million. At nagtatayo na tayo ngayon ng drug rehabilitation centers. Nagtatayo tayo ng drug rehabilitation centers. For the first time in the history of this country, libre na ang irigasyon ng mga magsasakang Pilipino. For the first time in the history of this country, mga kaibigan, yung ating farmers ngayon, nakakakita ng isang sekretaryo na umiikot talaga sa bundok o kung nakikipag-usap. I sit down with farmers, I talk to the farmers, I talk to the fishermen, and in fact, I've already brought the president to the island of Basilan. Nabigay kami ng mga bangka. For the first time in the history of this country, may access na kayo. 8888. May access na kayo. Just have to text. Mag-complain kayo kay presidente. Siya mismo ang tatanggap niyo. May answering service yan, pero kung pupunta sa kanya. At nag-a-action siya, right away. And for the first time in the history of this country, kita niyo nangyari sa China. Gusto nang ipag-girahin ng China. Sabi nilo, dito ka muna. Wala naman tayo mahihita kapag girahin natin. Anyway, nag-rule na yung UN Tribunal, yung Arbitration Tribunal, na talagang nobody owns that area. It's a fishing ground for everybody. Yun ang ruling yan, ang tribunal. Tama ba ako, marama pa sa ko? Hindi naman sinasabi na sa Pilipinas na nangyari. Sinasabi ng tribunal na yan ay fishing ground, common to fishing ground. So mag-isda kayo. Ang gusto ng ibang mga siraulo, mga mainit ang ulo, manindigan na si Duterte, awayin ng China. Sabi ni Duterte, ito muna, ilan bang jet natin? Dalawa? Hihigupin na ng China yan. Wala pa 2 segundo, nahigup na ng China yan. But you know, Rudy Duterte is a student of Sun Tzu. He could win battles without necessarily waging a war. Kaya ang sabi niya, nung pupunta kami sa Beijing, sabi niya kay Xi Jinping, because I was there. Si Rudy, si Secretary Yasai, ako, nandun si Xi Jinping sa harapan. Sabi niya, Mr. Prime Minister, I did not come here, sabi niya, to create trouble with you. I did not come here to discuss the islands that we are contesting together. Because among us Orientals, among us Asians, we could settle our differences by whispering to one another. Kaya tiyan mo ngaling ng Duterte, ano nangyari? May isang gabi, piniyaga na ng China yung mga Pilipino na mangisda. Wala na yung Coast Guard ng China. Bulong-bulong lang. There are many ways, sabi nga na, of skinning a cat. There are many ways of winning a battle without necessarily firing a gun, firing a shot. So mga kaibigan, umiikot po ako ngayon sapagkat pinangako ko po sa mga magsasakang Pilipino at sa mga mangingisdang Pilipino na ako po ang kanilang maging salesman. Kaling po ako ng, kasama po ako ng presidente sa China, sa state visit,
umuwi kami, pupunta kami ng Cagayan Valley sapagkat binagyo. But my God, believe me, that typhoon was just as bad as Typhoon Haiyan or Typhoon Bulan. Same intensity. Pero ang patay, konti lang. Because nakahanda yung mga tao. Na-establish the President Duterte yung 911 bago pa nangyari yun. Talagang forced evacuation ng mga tao. Kaya ang namatay ka konti. Unlike sa Yolanda, natin siya sinisisi. Siguro pag yun ay talagang kapalanan natin. No? Pero more than 6,000 na namatay ito. In spite of the fact that they were warned that there will be a storm that would pass that way. So this time around, nakahanda ang gobyerno. But more than that, for 3 days after the typhoon, naandun na ako. Naandun na. I flew in straight from China. Hindi na ako naligo. Mag-landing ko sa Manila. Ito na. Mag-landing ko sa Manila. Hindi na ako naligo. Diretso ako doon sa Villamor Airways. Sakay ako ng helicopter. Lipad ako ng Cagayan Valley. And then that afternoon, tumawag sa akin yung Presidential Management Office. Sabi nga noon, sir, please prepare. The President is coming tomorrow. What? Sabi ko, 4 days after the typhoon, the President was already there. And he was already distributing goods and assistance. When I arrived in Canada, after going to Japan from Cagayan Valley, kasi after Cagayan Valley, nag-Japan kami, nakatanggap ko ng text message mula kay Amy Marcos, yung governor ng Ilocos Norte. Sabi niya, Apo Manny, thank you very much. Hindi ko akalain na ganyan kabilis ang assistance ng Duterte government. Sapagkat 2 days after we left Ilocos Norte, dumating na yung pinangako ng Presidente. Lahat ng kinailangan ng request na doon ang release. So ito na po ngayon ang ating gobyerno. It is a government which may seem to be stern and strict when it comes to criminality and drugs. But it is a government which is compassionate. It is a government that can easily be reached by people. It is a government that touches the lives of ordinary people. And all because this president is an unusual and extraordinary president. Leave him to his penchant of unquotoning, sir. Leave him to his penchant of spewing out expletives. Kung ayaw marinig yung pagbumura niya, bumili ka na ng cotton niya sa pharmacy. Sasakin mo ng cotton yung tenga mo. Ang tignan mo lang yung mukha ni Duterte, kasi yung galit ng kanyang mukha, yun yung galit niya sa korupsyon, yung galit niya sa droga, at galit sa kriminalidad. At tignan mo lang kung saan nakaturo yung daliri niya, kasi doon niya tadalin ang Pilipino, ang mga Pilipino, sa isang kinabukasan na ligtas ang ating mga kabataan sa droga, isang kinabukasan na kung saan ang mga Pilipino ay nakakaramdam ng pagmamahal at pag-aalaga ng gobyerno. On behalf of the President and the members of the Cabinet, and of course, my friend Pete Lavino, who really worked hard for the presidential campaign. Siya ang ating spokesman. Let me congratulate the Filipinos in Canada.